Hello, kumusta? Today po is March 1 at showing na po ang Martyr or Murderer at Oras de Peligro. Kaya naisip ko po, ba't kaya hindi ako mag-spy? Ang gagawin ko po ngayon ay pupunta po ako sa tatlong malls dito sa San Fernando, Pampanga, sa downtown, sa SM City, Pampanga at sa Robinsons. So mauna po tayo sa SM City Downtown. Yan, sa San Fernando po yan. At tayo po ay papanik na. Yan, medyo malikot lang yung camera ko. At pagpanik po natin, ayan, sarado po. Napagod lang si Kuya. Sarado po yung sinihan dyan sa SM City San Fernando. So, ang makikita lang po natin dyan, yung mga estudyante. Yan, yung mga nakatambay at nakaupo pa po dyan sa sahig. So, tayo po ay alis na at punta naman tayo sa Robinsons. Sa Robinsons Star Mill naman po tayo. At baka dito ay marami-rami na po yung mga manonood. Pagpasensyahan nyo na po yung aking pag-video kasi medyo nahihiya pa po ako. At yan, medyo malikot po yung ating camera kasi wala po tayong gimbal. Kamay-kamay lang po yan at hindi po ganun kaganda yung aking cellphone. Panik na po tayo dyan sa hagdan. Yan, medyo ingat lang po. Baka mahulog ko po yung aking cellphone. Yan, malapit na. Mga 1,000 steps na lang. Tagal, ako naiinip na. Yan, nakapanik din tayo at eto na po. Tantararay! Ayan, wala pong tao. Malinis. Nasa na po yung mga pinklawan at mga BBM supporters po na katulad ko. Ako po yung BBM supporter din po. Ayan, at ito po yung mga showing. Ant-Man, Martyr or Murderer at yung Oras de Peligro. Kaya nasaan kaya yung kay Vince? Yung ako si Ninoy, nasaan kaya? Ayan, pero nasaan din po yung mga manonood? Talo po. Talo po yung mga producers nito. Talo po pati po yung pelikulang Pilipino. Yan, dapat po kahit nag-aaway-away ay tangkilikin po natin yung mga pelikulang Pilipino. Yan. Ayan, lipat na tayo sa SM City, Pampanga. Siguro medyo maganda-ganda na po yung makikita nating sitwasyon diyan sa SM City, Pampanga. Kasi mas maraming tao po diyan sa mall na yan. Pero mas gusto ko pong nanonood dito sa Robinsons kasi yung mga sinihan po nila, yung mga upuan ay natataas po yung armchair. Kung meron po kayong kadate, ay maganda po yun. Kayo po ay magkakatabi ng maganda. Ayan. Unlike po dito sa SM City, Pampanga, solid po yung mga armchair. Hindi po sila naitataas. Ayan, lakad-lakad muna tayo. Lakad-lakad. Masakit na po yung paa ko niyan. Isipin nyo, 3 malls po yung pinuntahan ko sa isang araw. Yan, papanik na po tayo. Bali po, 2 po yung pinakasinihan ng SM City, Pampanga. Kabilaan po. Yan, at sa kasawiang palad po, sarado po yung kabila. Ayan, anong nangyari? Lipat po tayo, lipat. Yan, medyo masakit na po yung paa ko niyan. Sakit-sakit na po kasi
pangatlong mall na po yung pinupuntahan ko nito. Yan. Yan, konting tiis na lang. Yan, mukhang marami-raming tao. Yan, ewan ko lang kung dahil nasa tapat po siya ng escalator. Pero marami-rami din po yung pumapasok diyan sa entrance. Ayan, pero wala pong pila dun sa ticket booth, wala. Ayan, so medyo talo yung mga producers natin. Tinulang po sila sa pag-aaway. So ayan po yung mga showing. Ayan si Kuya, meron po siyang ka-date, sana all. Yan, ayun naman sina Lolo at Lola. Ano kaya yung papanoorin nila? Hindi na ako masyadong nakakuha ng video dyan sa SM City, Pampanga kasi tinitignan na po ako ng security guard at pati si Kuya ay hinawi po niya yung girlfriend niya nung nakita na nagvi-video. Hindi ko naman nakagawin yung shota mo, Kuya. Yan, at siguro naman kita nyo naman na hindi po ganoon karami yung mga taong pumupunta or pumunta para manood. At sana po sa mga susunod na araw ay mas dumami pa po yung mga manonood. Panoorin nyo po yung dalawang movie na pinapalabas. Kasi po, mga Filipino movies po yan. Suportahan natin. Okay lang po yung may konting intriga at konting away para medyo uminit lang po yung labanan. At maingganyo po yung mga manonood na panoorin po yung mga movies na gawang Pilipino. Maraming salamat po at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe at paki-like po ang ating video. At yan po yung sitwasyon sa day 1 ng palabas ng MOM at Oras de Peligro. Marami pong salamat. Bye-bye!